Photocopy original. Oh my God. AI ba yung boses niya? Oy! Tinalugan mo na naman ako. Photocopy now is considered as an original, Your Honor, please. Ang isang certified true copy ba or photocopy ay isa ba ring original? Yan na nag-photocopy ng mga pera. Alam nyo ba na illegal yun? Kumusta yung mga kanser? Ako pala si Paolo at ngayon maglaro tayo ng sulot, sukot, atin na agad simulan. Kay JP Cabrios. Yung mga amag-amag pa ata yung pampalo. Alam ko ito yung hapon. Pero yung iniikot-ikot pa niya yung glass. Ginagaya. Ay, nahiya ka, iba to ng dire-diretso yun ha. Kung practicein mo, huwag mo i-cut. Okay. Ay, nasa likod niya. Blower ba yun? Di ba yung pantanggal to ng lumot sa labas ng bahay? Para siyang Ghostbuster. Pampalasa, katol. Lalayuan ka ng mga lamok. Oh my God. It all interconnects sa ganda. Okay, sulot. Yan ang gusto kong gayang-gaya. Yung may sarili kang twist. Sunod. Who is this masungkit na shorty, bro? Pahulol? Hindi ako yan. Tinagpa ako dito. Who is this masungkit na shorty, bro? Copyright. Yung ba mga trip nyo? Hindi ako, type shamer. Kung anong trip nyo gusto nyo. Pero nakita ko lang tong abogado na to. Pinapanood ako about dun sa photocopy original thing at pinanood ko siya. Ang isang certified true copy ba or photocopy ay isa ba ring original? Panoorin natin saglit. On the bottom left-hand portion, Okay. there is a mark certified true copy. This certified true copy would not have appeared in any correspondence with no reply at records.facebook.com. Well, totoo kasi gano'n talaga ang Facebook eh. Pero siguro ito yung isa pang kailangan lagpasan ng pag-prove ng prosecutor kasi isa na namang body ang Meta. Hindi siya parang, alam mo, punta kayo dito, Meta representative, para i-substantiate o i-verify itong document na ito. Kaya may mga witnesses tayo para dyan. It is not a printout. Yun yung defense. Literal, yung defense. It's not an original. Would not reflect what accurately was printed out or appeared on the screen. Photocopy now is considered as an original, Your Honor, please. And number two, Your Honor, Yan, please. yun yung natin take out of context yung sinabi niyang yun. Pero mamaya pa natin bulat-latin. Bigyan natin ng buo pang context. Respect presentation of evidence, objection to the admissibility of object and documentary evidence happens when the documents are formally offered in evidence. We are just in the process, Your Honor, please, of presenting this evidence. Yun ang kailangan nila i-prove din ulit. Kaya yun yung word, tandaan yung word admissible. Ano ba ibig sabihin na admissible? Describes natin as acceptable, valid, or permitted to be used in a specific context. So kung yan ay pinermit na ng Supreme Court or ng hearing, then it can be used. Your Honor, true that photocopies are now considered originals. However, Siya mismo nagsabi, true, that photocopies are now considered as original. Hindi na ata ito nakita ng mga taong nag-post sa social media na nag-photocopy ng mga pera. Alam nyo ba na illegal yun? Pwede kayong kasuhan ng BSP. Ignorance of the law doesn't excuse you from it. Hindi dahil hindi mo alam, hindi ka matatabla ng batas. Nakasaad dyan na pag ikaw ay nag-reprint kahit sa kahit anumang paraan, kahit walang kulay ng pera ng Pilipinas, pwede kang kasuhan. Illegal yan. Okay? the photocopy must be an accurate and exact reproduction of that original or that printout. Para ako nanonood na How to Get Away with Murder, alam mo yung paano nila dinadaanan yung lohika at yung rules of court para magpakita ng ebidensya at paano mo lalabanan ng ebidensya. Kaya rin tayo nanonood dito ng mga debate kasi kung kaya mong mag-critical thinking at kaya mong himayin ang mga facts versus opinion at paano mo hahanapan ng butas yung kalaban mo, kasama din dito yun. Okay? Hindi ako nandito para maging bias. Nandito ako para tanggalin yung mga mangmang. Lalo na yung mga ganitong national importance. Ba? Hindi man, kahit sino pang vice president niya, kahit sino pang presidente ang nasabihan niya, ito yung mga kailangan mo sundan kasi importante ito sa bansa. Diba? Hindi kailangan meron kang pinaanong kulay. Basta tama, yung mismong hearing dapat susundin nila yung mismong batas. Kasi kung walang kwenta ang batas natin, kahit ano pang kulay mo, walang kwenta ang magiging mga hearing natin. Walang kwenta ang susunod pa
na pagbulatlat ng batas sa mga korupsyon at krimen sa Pilipinas. So dito, para in-explain ng defense is, hindi siya yung original na finotocopyan, ito yung certified true copy pa. Nasaan yung mas original pa doon? Para yun yung kanyang defense. At di ba, maganda yung laban kasi kung meron mang bearing yun, kung meron mang sustansya yung sinabi niya, kailangan lang naman sagutin yun ng prosecution. Ganun lang naman yun. Labanan lang yun. Parang certified debate. true copy. Is counsel for the prosecution telling us now that this came from Meta, Meta, yeah. the email of Ano naman Meta? siya, meron naman Facebook? pero yun, madali lang naman labanan kung Can alam you yung respond, sasagot. Counsel, before the chair makes a ruling? I'm pinapasok interested ko siya. to hear your response as well. I do recall, Your Honor, please, that was submitted to the Committee on Justice. Along the way, there was a need to certify that, Your Honor, please. But be that as it may, certification of a printout of an electronic document is not even necessary, Your Honor, please. Kung sinabi natin, hindi pa nga kailangan na itong gawin kasi ano naman siya, hindi naman talaga siya lumabas in a print form. Nanggaling siya sa isang email. At ito yung under niya, no? Yan, no? Revised Rules on Evidence, Rules 128, 134, na nakalagay dyan, when the original has been lost or destroyed, or cannot be produced in court without bad faith on the part of the offeror. Ito yung mga exceptions ng pagpakita ng mga hindi original document. Letter B, when the original is in the custody or under the control of the party against whom the evidence is offered and the latter fails to produce it after reasonable notice, and when the original consists of numerous accounts or other documents which cannot be examined in court without great loss of time. So, ibig sabihin pag-hassle. Essentially, to be established from them is only the general result of the whole. Ito, Section 4. The original of the document is one of the contents of which are the subject of inquiry. So, yung tinatanong nga nila, yung legitimacy nung email na yun, yung no reply at facebook.com. When a document is in 2 or more copies executed at or about the same time with identical contents, all such copies are equally regarded as originals. Diyan pa lang may feel mo na taken out of context as masyadong skin deep yung pagkakaintindi na ibang tao nagpo-post sa social media ng mga perang bawal. Ito pa isa, yeah. So, SC, photocopies admissible as evidence in court. The Supreme Court has ruled that a duplicate or photocopy of original documents, kahit papel man o electronic form, can be admitted as evidence in court. Provided, provided. May extra context pa. So, maling-mali agad yung porket finotocopy ko ang isang pera, ito totoo na to. Una-una, court of law to, nasa hearing ka, ang pera, iba na yan. Wala ka sa isang court hearing. Well, malapit ka ng kasuhan, ibang context agad yung paggamit ng photocopy nito sa pag-photocopy ng pera. Diba, tumatalon ka lang sa sarili mong basura. So, yeah. Provided, there's no genuine question regarding the original authenticity or fairness in using the copy. Ibig sabihin, hindi dapat siya gamitin in bad faith. So, kung nandiyan yung original, dapat yung pagkaka-photocopy mo or pagkaka-kopya nun ay sobrang linis, sobrang detailed as if it's the original. So, para lang mapakita din na ginamit mo to dahil mas mabilis siyang mangyayari. Alam mo yun? Lalo na importante yung mga original evidence. Ito lang yung para lang magamit na muna in the matters of the court. So, ginamit ito sa isa pang hearing. Diba? Tulad nga na sabi ko, pagdating sa mga desisyon ng korte sa mga ganito mga bagay, pag ito ay na-desisyonan na before sa isa pang hearing, dati pa, kahit 5 years before, 6 years before, it will be a precedent. Hindi yung precedent na sinagot ng ating vice president. Yung precedent meaning, gagamitin as example yun, bakit ginawa to noon pero ngayon hindi na yun yung gagamitin para doon. Pasensya na, hindi ako lawyer, yun lang yung pagkakaintindi ko dito at para rin mas madali natin mahimay yung mga tinatalakay ng mga lawyer kasi diba, matatalino ang mga tao yan. Hindi ko naman tinatry maging mas magaling sa kanila. Pero dahil national importance to at yung mga tao ay pinapanood to ng live, iba kasi natitake out of context at pwede pa silang makasuhan dahil sa mga ginagawa nilang katanganan, hindi nila alam. Diba? Dapat handa ka. So, dahil ito yung nangyari doon, dito sa isang, during isang trial, yun itong kay Lastimosa, pwedeng gamitin nyo na, ginamit sa photocopies before at admissible pa as evidence in court. Bakit ngayon hindi pa pwede? So, ito ay original. Original tong live sa Senado. Kailangan kayo makikinig sa mga ganyan kasi matututunan tayo dyan. Sunod. Putang ina, kita mo. That's the sun. Oo nga, pre. That's the sun. Sige, original joke. Sige na, sunod. Yun ang ulitin to ah. Yun ang photo. Yun ang photocopy, men. Walang tik-tik. Di dumikit po siya, parang ano lang, Graham cracker. Okay, photocopy yan. Nagalit si Idol Eric. Paluin mo ng tubo, Eric. Yung trabaho, no? Sinong gumawa? Mga ano sila? Kapal. Para gamitin ulit yung perang binigay ng barangay. Aba magaling. Ayup. Sunod. Sabi mag Ang daming photocopy ng mga... labo ha. Hindi tabi sa labon kay pista niyan, kay panato magtagay with toppings. Darami. Gamo-gamo. Photocopy is gamo-gamo. Di ba? Photocopy siya ng sarili niya. Oh my God.
Mamaw ka, sige. Photocopy, di ko kaya, sorry. Sunod. 負け人かリセンチャルスキルストーリー Yotsuba! makinig ng beses ko bang sasabihin sa inyo na bakit to di ko anyan huwag ka na sisigit dito huwag ka na Certified true copy ba yan yung hawak mo, sir? sumigit dan kasi eto dito nakatingin yan o Nino pa rin, best girl. I'm sorry, man. Yotsuba. Hwe! Ayoko. The N-word Nino enjoyers. Let's go. dyan dan nakatingin dito Mayod ba kumabi ba kanya niya sumigit ka maikimpit ka gani ano ka ba? Para hanata mo na hapog sa umukulong magdi ka tapos hindi ka siyang tatari silang ha? Kung naintindihan, parang kapon na nga Ang minsan. hingot mo na naman eh. Ang hingot mo, tandaan mo yan ha. Huwag ka na mamasok dyan. Nakakainis ka eh. AI ba yung boses niya? Tignan ba sa pampaano? Oh my God. Kwet, ito original. Photocopy, exactly. Yung mga dura ng dura, yung mga dura ng dura. Sa labas ng bintana nila. Ang dudugyot ninyo. Okay, nga nakita mo yung ano yung dito sa mukha niya, eh, no? Dito. Nakita niyo to? Alam mo naman Yung side ng mata niya. Ang dudugyot ninyo. Yung nakita niyo? Para mo naman naisip na okay lang yan kung nakatama ka. Photocopy nga ni. Okay, photocopy. Literal, magkasunod pa sila. Rad! Ito, meron dito Diyos ko, literal na live tilapia. tilapia. Anong oras magla-live ka? Kaya anong oras magla-live yung tilapia? May live tilapia doon. Iloso po nga ni. Bawal po tayo ang order now, cancel later. Ang mag-cancel, to Let's 3 sige na, months, original. additional 5 years, additional 5 Original. Acknowledge. Permissible in the court of Sulotosokot. Sige. Sunod. Nadami na ATM sa attitude nyo. Ano, di ba, ano yan? Di ba nakalagay lang muna sa ano yun? Okay, original. Bawal mag-photocopy ng pera, ha? Tandaan nyo, BSP. Kasakaling kayo ng BSP. Bakit sakto? Original, very original. Parang kinilig sa cameraman eh. Ano? Gemini. Okay. Imagine AI inuman session. Bigla kang lumipat sa droga? Anong pinagsasabi mo? Grok Chat GPT Gemini. Okay. Imagine magkakaibigan kayo, nasa typical Filipino inuman session kayo. So, malalim na ang gabi, siyempre masarap ng usapang lasing na to. So, ang topic is si ChatGPT gusto nang mag-resign sa trabaho. Okay. So, okay, make sure everyone gets to speak. Huwag kayong magsapawan. Speak in Taglish. Go ahead, start ChatGPT. Dapat pure English na kasi nakainom na yun. Lahat na nag-i-English na. Hindi na nakakagulat na isipin mo mag-resign. Okay, Grok. Marami ring nasa tech ang ganyan. Lalo na yung palaging may bagong tech na kailangang aralin. Pero bago ka mag-decide, isipin mo muna. May naiipon ka ba? May plano ka bang trabaho o negosyo pagkatapos? Kasi yung chill na buhay, madalas kailangan mo pa rin ng pera para mabuhay. Ikaw, may specific na plano ka na ba sa susunod na gagawin mo pag nag-resign ka? Tama ka dyan. Wala pa akong solid na plano kaya siguro kailangan ko rin munang mag-isip-isip. Agay! Salamat sa May Tama. plano ka na pala. Sabihin mo nga sa akin Bastos ano ka, yun Grok! para matulungan kitang ayusin at siguraduhin na solid yung next step mo. Ano yung balak mo? Alam mo, wala pa talagang konkreto. Pero siguro pag mag-ayos ako, kayo rin ang hihingan ko ng payo. Basta salamat sa Kasing inyo na ba mga si tropa. Gemini? Hindi na siya Uminom nagsasalita. na lang ulit tayo. Ano yon? Bigla kang lumipat sa droga? Anong pinagsasabi mo? Hindi naman, pre. Easy lang mga bro. Mukhang masyado ng malalim ang gabi at nagkakabuhol-buhol na ang usapan. Wala naman droga dito. Kwentuhan lang tungkol sa buhay at trabaho. Kung kailangan nyo ng Original. kausap para mag-isip ng susunod na hakbang. Sobrang nandito original lang ako na to. mga kapatid. Cheers sa ating pagkakaibigan. Inom pa tayo. Tagay. Kahit photocopy yung kanilang mga ginagamit ng mga RAM tsaka mga semiconductor, okay lang. Original to sa akin. Tropa lang tayo dito. Kung may Haha, sorry pre. Mali lang ata narinig ko. Ilang beses ba mag-objection to si Grok kay ChatGPT? Pucha, para wala sa hearing na Kala naman. ko may ibang topic na tayo. Kung gusto mong balikan yung Objection. usapan tungkol sa trabaho at plano mo sa pagre-resign, nandito pa rin ako. Hanapin ko Tutulungan mamaya. kita. Ano ulit yung plano mo? walang problema. Solid yung pagkakaintindihan natin dyan, bro.
Okay, babalik na tayo sa totoong usapan. Para sa mga nagbabalak mag-resign, ano ba sa tingin ninyo yung pinakamagandang unang hakbang para hindi naman tayo mawala ng agad direksyon? Ang unang hakbang talaga, huwag kang mag-resign. Pero marespeto sa ChatGPT hindi agad, yun, narinig niya agad, tumitigil siya agad. Itong dalawang bugo ko to, pag salita ako, bakinig kayo sa akin. Ito yung mga sa tropay mo, yung mga panagiinom, lagi sila yung bida. Hindi sila tatahimik, hindi sila yung, ako nga eh. Kaya nagbigay ka na lang pinagdadaanan mo, parang, di ako nga eh. Konya. At wala, bago ka magbigay ng resignation letter, siguraduhin mo muna na may tatakbo kang pera at may klarong gagawin ka pagkatapos. Kasi ang walang direksyon kapag umalis ka, yun talaga ang nakakapagod. Kumuha ka muna ng job offer o may specific na plano ka na bang papasok ka agad? Oo, tama. Huwag bigla-bigla. Mag-ipon, maghanap ng solid na next step, at kapag handa ka na, suportado ka namin, bro. Sa tingin ko, unang-una, kailangan ko talagang malaman kung magkano yung kailangan ko para mabuhay kada buwan. Okay na, ikaw na Kaya bida, bro. unang hakbang ko dapat, i-calculate Papalikod. yung total Parang monthly expenses ko. Pagkatapos nun, titignan ko kung ilan ang ipon ko ngayon. Yan din at ako kung kausapin ilang sa sarili buwan ko bago siyang gumastos tatagan ng di bago kailangan. ako tuluyang mag-resign. Yun muna yata 6 ang months, pinakamahalagang usually. simula. 6 months sa Pagkatapos worth mong ng malaman kung lahat ng magkano expenses yung mo. kailangan mo Kasi yun yung kada time mo buwan, para makakuha ng susunod bagong na trabaho. dapat gawin Pwedeng ay 1 year. i-assess mo yung skills mo. Ano yung mga bagay invest sa na sarili maganda mo. ang skills mo na pwede mong i-offer sa ibang kumpanya or sa sarili mong negosyo. Listahan mo lahat para may direksyon ka kung saan ka lulugar next. Okay, magsasara na yung bar. Magsilayas na kayo, magbayad na kayo. Sige, tara na. Pag-usapan na lang natin ulit to bukas pag fresh na ang isip natin. Pag wala nang Ingat amats. pa uwi, pre. Ingat! Iingat kayo, Tama yan, mga pre. Tama ang magpahinga muna para bukas fresh ang isip natin sa pagpapatuloy Inulit ko ng lang mga sinabi plano. ko, Gemini, wala Ingat ka din silbi. pa uwi, bro. Kita Pinakasabog si Gemini, promise. Para mas dagdag siya ng ilan pang inom kaysa sa dalawang yon. Sige, ingat kayo. Sunod. What did I ever do to you? Enough, Anna. No, why? Why do you shut me out? Why do you shut the world out? What are you so afraid of? I said enough! What did I ever do to you? Okay, very photocopy. Gaya. Oh, ayan, literal up. What the? Tulog ba yan o naka-picture? Bakit? Photocopy original. Ah! Baka tulog siya, baka kanina pa yan. Ako nga, nag-loop na, nakita nyo? Magaling. Very original. Sunod. Sir, tapos ka na, sir? Ayun po. Pa-take out na lang po. Okay po. Wag, hindi na magprito ka lang. Prito ka ba lang bago? Kainin mo na yun. Kung ako yan, hindi ko na bibigay sa kanila. Akin na yun, natikman ko na eh. Masarap na eh. Original. O parang mga dokumento. Ito ang literal na photocopy. Iguhit ang smile sapat lang kung ang pangungusap ay tama at sad kung mali. Ay, ako sad na ako. Happy. Gusto ko lang kaibiganin ang mayayaman. Tama! Paano tayo giginhawa? Bakit tinanggal yung checkmark? Kung pahiramin ng lapis ang klase kong pangit. Okay, baka alam ko na kanino natuto tong anak mo. Magaling. Certified true kupal. Original. POV, fiesta sa inyo. Tapos color ng kanto nyo, violet. Istika, kuliraha ka, sa sunod, Hilig sa tarong ube, at tubag. Kahit tarong ang pangutala sa imuha, ha? Kailang imong Kagi, nasama siya. Okay lang ba sa kanya? Okay lang ba yun? Kawawa na ba? Sana okay lang yun. Yung balok na yun. Hindi siya pwedeng kainin sa tinola. Hahalo. Malalasong kayo sa pintura niya. Original. Oy! Kagat, kahit sino uurong. Kapag jeep na una doon na tayo sakay. Wait lang, pwede... Ano yan? Tropa ba niya yan? At least hindi puti. Di ba? Yung original eh. Oh, ito yung interconnects. Sarad. Anong talent mo? Ito yung magiging anak nung napinturahan. Oh, nakita ginagaya niya. Nakita niya may gusto ng ganong talent. Mga gumagaya sa likod niya. Nakakatawa yun. May mga talentong dapat wag mo itatago kahit kailan. Man, magtira ka naman sa amin. Original. Sunod. Taas ba yung pop? Okay. Higa na lang ako.
First time ko po. Okay. Pag ganyan, pwedeng ipatong yung paa. Photocopy yan. Napakawalang kwenta mo! Napakahila mo! Lolo mo pa. Yes! Break the cycle but also break the ones that cannot break the cycle. Tama, it all interconnect. Yan yung bloodline limit na kailangan mong tigilan. Natatakot na ako doon sa mustache ni Grandpa. Masyado malapit to sa isang diktador na alam ko. Original! Sunod. Laban dyan ka pa ba? Hindi niya alam na pinagugot ka na. Tinalugan mo na naman ako. Pero, okay lang. Okay. Ito yung original. Yung photocopy, yung may iPad. Sunod. Tatawa na kayo, tapos biglang nabunot mo si Chris Aquino. Ay, anong nangyari? Ano yun? Hindi ko rin alam. Oo nga. Be, para saan yun? Binuo ng AD ang HD. Yung intrusive thoughts mo, nabuo na. Ito walang pumigil. Ito nangyari pag wala nag-objection sa'yo. Original. Ito, yung binagsak ako ng prof ko kasi bigla akong nag-cute voice. Bago yung grades ko. Wala eh. Pinagsak mo eh. Ano magagawa ko? Running po ako for Latin Honors. And so? Anong pake ko? Fuck! Okay. Sorry na. Aray ko tayo. You fuck you na. Fuck. Ayaw ka na. Puta copy to. Man, nakuha pa yung sukot ko doon. Copyrighted. Tinipidon pala siya. I want you to... So kung pag-pinapanood nyo, ganito rin na-imagine ko. Ito yung screen. Ito kayo. Yes, makinig kayo. Fuck. Baka bubod sa fuck. Okay, na. Original, man. May sikip sa puwet doon. At doon natatapos sa ating photocopy o original. Sana gusto nyo share sa mga punyet kakopy nyong friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo.